Hello everybody, welcome to our channel. Everybody say hi, everybody say bye. Can I call you baby? Morning guys! Nakagising ko lang mga kalabog, pero nakapaghilamos at nakapag-toothbrush na ako kasi today, pasensya na kayo sa damit ko mga kalabog kasi pahirapan tayo ng damit na magkasya sa atin ngayon. Kasi nga malaki na masyado si baby. Good morning! May tinuho ko ito ang ilok. Alas 7 pa lang pasado ng umaga mga kalababol. Kasi today, di ba nga nung isang araw meron tayong ultrasound ni baby. So lahat naman ng result kay baby, okay. Si mister lang yung nagkasakit kasi nga masakit masyado yung tiyan niya. That day, nung isang araw, nandun sa ultrasound namin. Thank God na okay na siya ngayon. Nandun si mister sa kwarto, kakadating niya lang galing din sa work mga kalababol. 8 hours lang yung duty niya today. Kasi nga, para masamahan niya ako ngayon sa ating appointment sa ano. So today mga kalababol, meron tayong appointment. Kasi nung last natin ultrasound, nung isang araw, lahat naman ng ano kay baby okay. Kaya nga lang, meron daw ano, increase of fluid sa amniotic fluid, basta increase na ganyan, na sign daw ng diabetes or sign ng diabetes, kaya kailangan na i-blood test ako, which is today. Nung nakaraan lang mga kalababol, remember yung glucose test ko nung pinaka first na appointment ko for glucose test para malaman kung may diabetes ako. Negative naman mga kalababol, wala. Normal naman lahat. Low blood sugar pa nga ako, diba? Tapos, yan lahat-lahat low. Tsaka, yan nga may tinitake ako na medicine kasi nga low blood ako. Low blood sugar. Tapos, yung iron ko mababa. Kaya nga meron akong tinitake na medicine. So, nung isang araw nung sa ultrasound namin ni baby, meron silang nakita na increase of fluid na sign siya ng diabetes. So, kailangan na itest ako ulit for blood test. Gutom na ako kasi nag-fast ako ng 12 hours. So, since 8 p.m. ng gabi, kagabi, hindi na ako kumain mga kalabol. Hanggang ngayon, hindi pa ako kumakain. Pasip-sip lang ako ng water. At gutom na talaga ako. Pasensya, huwag nyo na ako i-bash mga kalababol sa aking damit. Ha, ganyan talaga yan. Nalustred na yan siya mga kalababol sa kakaganyan. At gutom na ako mga kalababol. Pero hindi talaga ako pwedeng kumain kasi 12 hours kailangan ko mag-fast. So mamayang alas 8 yung ating appointment. Si mister nagpapahinga pa magbibihis na lang ako makalabog kasi nakapaghilamos at nakapag-toothbrush na ako. So, ready to go na. Naligo naman ako kagabi. Chokes-chokes na yan. Sana maging okay lahat. Anyway, mga kalabog, mamaya na lang tayo mag-chika-chika kasi kailangan ko nang magbihis. Kapag by 8 a.m. nakaalis na kami dito. Kaya bye-bye na muna for now. Mga kalabog, tingnan nyo binili ni Mr. Mga kalabog. Tingnan nyo. Sing! Wow! Binili niya itong mga kalababol sa work nila kasi sobrang mura na daw. Kaya, binili niya lahat. So, binili niya. Sabi niya, ito daw for Christmas, for New Year, for my birthday, and this is for our anniversary. Kasi yung anniversary namin, hindi siya nakabili ng flowers kasi hindi kami nakalabas ng anniversary eh. So, ayan. So, bumili siya ng 4. Anong mga pa siya mga kalababol, mga baby flowers. So, hindi pa siya namukadkad. Sinama niya pang binigay sa kanya, pati bucket. Dito yun sa work nila eh. So, ayan. May bucket pa siya nakasama. O, diba? O, ayan. Ang problema ngayon, wala tayong vase. So, paano i-teach? Wait lang. Bumili din pala si mister sa ano, ito galing to sa work nila mga kalababol. Kaya lahat na pinamimili niya galing work ay discounted talaga lahat. Kaya hindi kami talaga bumibili ng maraming meat sa ano, sa pag nag-grocery kami sa ASDA kasi mahal ang meat. Pero pag sa work nila, kasi discounted sila masyado. Kaya bumibili kami ng meat sa work nila. Ayan, for example, itong ganito.
itong steak ng beef. Pag sa Asda to, or sa grocery namin to ibibilhin, nasa 4 pounds na to. Mga 4, 5 pounds. Pero sa work nila, 1.25 lang. Ito naman, pag bibilhin namin to sa, ano, so siguro mga 1 pound. Ito, 25 kila. So, ayan mga pinabili ni Mister. Bili siya ng ganito. Ayan, ganito. Tatlo. Bumili na siya ng ganito. Tingnan niyo, 1 pound lang mga kalababol. Ayan. Pag sa grocery na to namin bibilhin, nasa mga 4 pounds na to. Ayan, 3.67 yung ano niya, original price. Ito, 1 pound na lang. Ito naman, 6 pounds siya, original price. 1.75 na lang. And then, September 14 pa yung ano niya. September 14 pa yung expiration date niya. September 10 pa lang ngayon. So, bumili na naman siya ng celery. Ayun ko talaga ng celery mga kalabaw. Meron pang celery. Bumili naman siya ng celery. Avocado. 45p. Ayan. At dalawang cranberry juice drink. Ayan yung mga pinamili niya. So, ayan, mga ayusin ko to din. Mag-aayos na talaga ako, mga kalabobol. Meron na lang ako siguro mga 10 minutes para mag-ayos. Pero okay lang. Magbibihis na lang naman ako. And yun lang. Bye-bye muna ngayon, mga kalabobol. Dadalian ko na to. Hi, guys. Andito na ako ngayon sa hospital. Si Mr. andun lang sa sasakyan. Doon lang siya mag-aantay kasi hindi naman ako magtatagal dito. Ngunit naman ako mag-stay ng 2 hours. Sabi ko nga, pagdating dito ay diretso na lang agad na i-blood test. And then, pwede nang umuwi. So, doon lang siya sa parking lot. Kasi pagod din yun siya, guys, galing sa trabaho. Naantok pa yun, ginising ko lang. Nakatulog naman siya ng almost 1 hour. Simula nung dumating siya kanina sa work. So, ginising ko lang. Ay, nako. Saan na ba yun? Ayan guys, walang tao. Dito ba yun? Nalimutan ko kung saan na. Wait lang, dito ba yun? Ayan. Ito tayo doon sa labas. Pupunta tayo ng antenatal clinic mga kalababol. Sa systematic door. So, ayan. Guys, antenatal clinic guys. Mamaya na lang ha. Ayan na guys, andito na ako. Nag-aantay lang ako. Binigay ko na yung notes ko. Andun yung notes ko. And then, nag-aantay lang ako na tawagin yung pangalan ko. Actually, ako palang mag-isa dito guys. So, wala pang tao. So, hindi talaga tayo magtatagal. And then, inaantay ko lang na tawagin yung pangalan ko. Wala pa naman akong kasama dito. So, malamang matatawag na tayo soon. So, sa loob hindi na pwede mag-video. Dito lang tayo pwede mag-video. So, mamaya na lang. Okay? Bye-bye. That's it, mga kalababol. 20 minutes lang. 20 minutes lang tayo nag-antay doon. And tapos na. So, pupunta na ako ngayon sa parking. Pupunta na ako kay Mister. Pero magbabayad muna ako ng parking namin dito. I hope hindi masyadong mahal. Kasi, yung parking dito nila, mga kalababol, may kamahalan. And then, depende sa tagal ng stay mo. So, kailangan ko muna magbayad. Then, punta na ako sa sakyan para hindi pa balik-balik. Ayan. So, okay naman. Yung result niya ay sa Monday pa. Sa Monday pa daw, ano. So, kung normal, hindi daw sila tatawag. Pag hindi normal, tatawag sila. So, ayan na nga. So, ito na. Ito yung blood test natin. Ay ko, hinihingal na ako. Masyadong maaga pa mga kalababol. Actually, medyo foggy siya today. Pero hindi naman siya malamig. Foggy lang. Yung parking lot ay andun. Andun si Mister nag-aantay. Ito lang tayo dadaan sa gilid. Wala na nga natin magbayad guys. To insert natin to. Ayan.
And then magbabayad tayo ng yan, contactless. Yan. Yan, i-scan mo lang and then save in progress. Done. Approve. Yan na. So, ayan na yung ano natin. Punta na tayo kay hubby. Sana matandaan ko pa yung sasakyan. Saan kaya? Is this the one? Nakalimutan ko na guys. Saan si hubby? Wait lang. Ayun. Found it. Good morning, my love. I told you to eat the banana. Done. That's so fast. Done. Yeah, because when I go there, there's me waiting there. And that's it. I don't need to wait for 2 hours. Yes. Hi guys, nandito na pala kami sa bahay. Kadadating lang namin mga kalababol. And naalala ko na today din pala yung appointment ko sa aking midwife. Sa aking 36 weeks appointment. So, naglilinis ako saglit. Pamabilisan lang. Punas-punas lang ng konti. Hindi naman masyadong marumi. So, after nito kakain na ako. Kasi... Hi guys, tapos na tayo sa ating midwife appointment. Diyos ko, ang aga-aga ng midwife na naglilinis ako. May nag-doorbell. Siya na pala yun. Kasi yung aming appointment is 10 o'clock talaga. Alas 9 pa lang mga kalamigol, nandiyan na siya. So, hindi ako nag-expect. Sobrang gutom na ako. Galing kami sa yun na nga, blood test. Kung na-late kami ng mga ilang minutes lang, may ilang minuto lang mga kalababoy. So, walang aabutan dito sa bahay yung midwife ko, di ba? Kasi kada dating lang namin, naglilinis na ako saglit, hindi pa nga ako kumain. Naglinis lang talaga ako saglit mga kalababoy, kaputrapo, tapos meron na agad nag-doorbell. Tapos sila na yun. So, ayun na nga, medyo mahaba yung session namin today. Kasi, today na namin pinag-usapan yung kung anong plano namin sa panganganak ko, yung ganyan, yung label, kung ano ba, kung water birth ba, normal, ganyan, patsetse, buretse. Basta mas mahaba yung session namin today kasi, ayun na nga, pinag-usapan na namin kung paano ako manganganak. So yun na nga, nag-snack lang ako ng konti mga kalabo, tapos gusto ko ng food. Tapos ngayon, ayan, nagluluto ako ng beef yan mga kalababoy, tapos mashed potato. Ayan, pag maluto na yan, kakain na kami. So, magluluto muna ako guys. Ayun ako, sabang itong magutom na ako. Siguro mga 15 hours na siguro ako hindi ko makakain. Mga 14 hours. Ayan, nag-snack naman ako mga kalababoy. Nag-snack ako ng yung high fiber na mga snacks na binili namin. For my hospital bag, tapos kutas, kumain din ako ng kutas, and then nag-uminom ako ng Yakult. Yun lang yung kinain ko. Then, aantayin ko to maluto din para makapagkain na kami. So, kailangan ko na kama ng chichibreche muna. And, ayan na guys, tapos na. Ito yung mashed potato natin, tapos fried beef. Gumawa din ako ng gravy, but kinunti ko lang muna. Tingnan ko muna kung gusto ni Mister o hindi. So, ayan. Ito naman yung akin. Ayan, try na natin kung gusto ni Mr. yung gravy. Hello guys, good evening. Kakagising lang ulit. Pangitulog lang yung trabaho natin mga kalabol. Maulan kasi today. Malamig today. Kaya masarap matulog. Alas 8 na. Time to prepare na sa pagkain ni Mr. Kasi mga alas 9, gigisingin ko na yun siya. Kasi mag-work siya by 10. Hindi ako nagluto ngayon ng pagkain niya mga kalababoy. Kasi sabi niya magtitinapay lang daw siya. So magtitinapay na lang din ako. Kasi
para hindi na ako makagluto ngayon. Ayan. So, re-ready ko yung tinapay niya. Yung sandwich. Nagawa ko ng sandwich niya. Lalagyan ko ng salami at saka butter. Tingnan niyo mga kalabog yung binili ni Mr. kanina na flour. Tiyan! Ayan na siya. Nilagay ko lang siya dito mga kalabog. Wala kasi kaming vase. So, ito ay ano to. Plastic bottle ng Coke. Ano? Ng parang Royal Fanta. Ayan. Ganda na siya. Actually, dalawa siya mga kalabukol. Kasi apat ito siya, diba, na bouquet. Ayan. So, inayos ko siya. Ayan na. Yung isa naman, nilagay ko siya sa living room. Ayan. Wait lang. Chinin! Ayan. So, maganda siya. Diba? Same lang din mga kalababol. Wala kasi, meron kasi kaming maliit lang siya na vase mga kalababol. So, hindi siya kakash. Ginanito ko na lang. So, para hinati ko siya sa dalawa. So, maganda pa din. Maganda pa din naman. Ayan. O, oh, diba? Ang peg. O, oh, diba? Pak. Pak. O, diba? Anyways, mga kalababol. Meron kami natanggap na bad news today. Yung uncle ko, yung asawa ng auntie ko, asawa ng kapatid ng papa ko, namatay na siya mga kalabog. Sobrang na-shock lang talaga kami kasi sobrang bilis ang pangyayari kasi nung umuwi kami, wala talaga siyang sakit mga kalabog. As in jolly, tapos palagi niya pa kaming tinutukso-tukso, yung parang inaano niya kami. Siya pa yung nagpasayaw kay Max ng chat-cha dati, yung sa 50th birthday ng auntie ko. Kinuha niya si Max sa upuan namin at saka pinasayaw niya si Max ng chat-cha. Papakita ko dyan yung clip. Yung uncle ba na malapit sa amin na siya lang talaga yung nag-iisang uncle na nangungumusta sa amin ni Max na lagi niya kami kinukumusta kaya sobrang na-shock talaga ako na ayun sa balita kasi parang mabilis lang yung pangyayari mga kalababol ba kasi all of the sudden ba na mag-chat-chat sa meron kasi kaming group chat ng family na all of the sudden lang na yung pinsan ko nag-chat siya na nasa hospital daw si uncle. So, akala ko yung parang sakit lang ba na, parang ordinary lang na sakit. And then, the next day, nag-chat yung kapatid, yung pinsan ko na naman na sabi niya, sabi ng doktor, ano na daw, may lung cancer na din daw siya and wala nang na siya maaagapan kasi stage 4 na daw yung lung cancer niya. So, liver cancer yung sakit niya. And then, sabi ng doktor na may lung cancer na daw siya, stage 4 and wala nang lunas. So, napag-usapan ng family na iuwi na lang sa bahay si uncle, doon na lang siya, home medication na lang. Hanap na din sila ng doktor na mag-aasikaso kay uncle sa bahay. Pag-decide na din nila na hindi nila sasabihin kay uncle na may lung cancer siya. Sabi nila, kung sinabi daw ng doktor na may lunas pa, sasabihin daw nila kay uncle na yun. Kasi para daw, ano siya ba, para ma-encourage pa siya na magpagaling kasi may lunas pa. Pero, sinabi kasi ng doktor na wala nang luna so napag-desisyon na nila na hindi na lang nila sasabihin para hindi masyadong manglumo si uncle at saka hindi siya masyadong parang mawalan talaga siya ng pag-asa na parang ma-discourage siya ba na magpalakas kasi nga sabi ng doktor wala nang luna so mga ganyan mga kalawabol so ayan nag-umpisa na kami mag-record ng mga message namin for uncle, na sana na video, mga picture namin nakasama siya, yung mga ganyan. And then, video message para kay uncle, yung ba, para sa get well soon party niya, na para ma-feel niya kung gaano siya ka-appreciate and ka-love namin na family niya.
And ayun, ang bilis mga kalabaw, parang everyday ba? Everyday, and then pagka umaga nung nag-chat na naman yung pinsan ko, sabi niya na wala na si uncle. So, sobrang bilis talaga. As in, hanggang ngayon, hindi pa nagsisink in sa akin. And, masakit lang mga kalabaw kasi siya talaga yung uncle ko na palaging nangungusta sa amin. Sa lahat ng post ko sa Facebook ko, sa mga story ko, nagko-comment talaga yan siya mga kalababol. And then sobrang happy niya nung nalaman niya na preggy na ako. Kasi yan talaga yung request niya sa kay Max at sa akin na magkaroon daw kami ng, magkaroon daw sila ng pamangkin na crossbreed. So, hindi niya pa nga nakikita si baby na palagi niyang request sa amin na crossbreed. Wala na siya mga kalababol. Sobrang nakakapanlumo lang. At saka, nakakalungkot talaga kasi sobrang bilis lahat. Kakalungkot isipin na pag-uwi namin doon, wala na kami, andun kami sa Pilipinas, siya yung nagpasayaw kay Max ng chacha, siya yung nagpa-tikim kay Max ng tuba, kahit ayaw ni Max. Kasi sobrang talaga si uncle eh. Sobrang mapilit niya, sobrang jolly niya, sobrang funny niya mga kalababol. Kaya napapauo si Max. Drama na tayo dito. Wala lang mga kalababol. Gusto ko lang talaga mag-share kasi alam nyo naman wala tayong kasama dito na napapag-share natin maliban lang kay Mister. Si Mister hindi din makapaniwala mga kalababol. Sabi niya pa sobrang bilis daw ng lahat. Sobrang bilis talaga mga kalababol. Sobrang bilis kasi sa chat lang kami nagbe-base eh. Sa chat lang kami nagbe-base na nung isang araw lang, sinabi may nasa hospital si uncle. Tapos, the day after that, may lung cancer na. And the day after that, wala na si uncle. Parang mabilis talaga masyado para sa amin. And even yung mga pinsan ko, na-shock din sila mga kalabol. Hindi pa nagsisink in talaga sa amin na wala na si uncle. Kasi dalawang uncle na nawala sa amin eh. Nung January, this year lang din is yung kapatid ng papa ko, si Uncle Buiti. Ayan. So, this year, dalawang uncle na wala sa amin. Alam niyo mga kalabaw, yung family ko sa side ng papa ko, sobrang malapit kami mga kalabaw. Kasi yung bahay namin is parang, talaga siya, bahay siya ng lolo at lola namin na kung may gatherings, doon talaga nag-iipon ang lahat. So, doon kami nakatira. So, every Sunday, doon ang family gathering. Ang family, yung parang tagpuan ng family every Sunday. Every Sunday, nagsisimba, yung ganyan. So, sila auntie, sila uncle. So, every Sunday, kasama talaga. Sobrang close talaga kami ng mga auntie at uncle namin. Yung family ko sa papa ko, sobrang close namin. So, ganyan na lang ka-close yung relationship namin na magpipinsan, ng magkakapatid sa mga uncle at auntie namin. Kaya sobrang naapektuhan kami once na nagkakasakit sila. Kasi once nagkasakit ang isa, doon ko nakikita na nagtutulong-tulungan ang lahat. Uy, wait lang. Naka-open pa yung oven. Lalagay ko muna yung pagkain ni Mister mga kalababol. Wait lang. Okay, nakaalis na si Mister. Kakaalis niya lang. So, kailangan ko na tignan siya natin mga kalababol. Kailangan ko na tigpitin yung mga kinahinan. Kailangan ko ligpit at hugasan. Ayan, meron pa siyang natirang manok. Sayang naman. Kuinin ko na lang. Ewan ko mga kalababol kung contraction itong nafe-feel ko. Pero masakit yung likod ko ngayon. Masakit dito and then dito din. Yung parang meron kang dysmenorrhea. Pero naman siya, manageable naman siya ngayon. Manageable pa siya. Tapos yung chan ko sobrang tigas, oh. Parang bato. Ayun ako. Sinabihan ko si Mister na pag hindi ko na kaya yung sakit mamaya. Kasi masakit siya, pero kaya ko pa naman. Tatawagan ko siya and then binigyan niya sa akin yung number ng office nila para tawagan ko din if ever na mamayari kasi magkasya ng work. So ngayon sobrang chan ko, sobrang
Ano ba tawag nito? Tight ba? Mahigpit. Ah, hindi ko po masakit. Masakit talaga siya mga ka-lovable, pero kayang-kaya pa naman. Kaya ko pa naman mga ka-lovable, pero pag hindi ko na talaga siya kaya yung masakit na, diretso na daw ako tatawag sa labor ward. And then sabi din ni Mister sa akin kanina ay tawagan ko daw siya sa work nila. So kaya pa naman siya. Medyo ano lang, medyo lang nanginginig yung ano ko. Nanginginig yung paa ko, yung balakang ko. Kasi parang nagdi-dysmenorrhea ako makalababol. Dito ba na sa may puwet, masakit siya. Ay, Diyos ko. So, tapusin ko na muna itong ating vlog makalababol. See you soon na lang sa ating next video. Kasi, maglalakad-lakad siguro muna ako. Dito lang naman makalababol sa kwarto ko. Maglalakad-lakad. So, see you soon na lang sa ating next video. Bye-bye. Ayun na, bye-bye. Hello, titos and titas.